Magandang araw po, teachers! Welcome back po dito sa Learning Pal, ang kasama nyo sa inyong online distance learning journey na magbibigay kaalaman sa mga online learning tools. Kaya mag-subscribe at i-hit lang ang bell ng ating YouTube channel para ma-update tayo sa mga bagong mga learning videos. Magandang araw po, teachers! Ito nakaraang October 30, ay naglabas ng isang memorandum ang Office of Undersecretary for Curriculum Instruction, Usec Diosdado San Antonio. Ito ay ang mga suggested measures to foster academic ease during the COVID-19 pandemic. Ito ang tugon para mabawasan ang stress at anxiety na dulot ng iba't ibang learning modalities ngayong school year. Narito ang mga measures na pwede gawin ng school at teachers para mabawasan ang mga ito. Nakalagay din ang mga suggested schedule for in-service training ngayong Disyembre at date kung kailan magsisimula ang Christmas break ng mga estudyante. Kung nagustuhan niyo po itong video, please like and share. And comment kung may mga questions po tayo. Muli, maraming salamat po. For more learning videos and tutorials, CPD seminars and webinars, DEPED news and updates, and new trends in education, subscribe and hit the notification bell of our YouTube channel. For more learning resources, join my Facebook